Lutsa. Sa amin kasi ano to, gabi sa Bisaya dito, lutsa. Luto na ba kaning lutsa na ito? Tikman nga natin. Wow, ang sarap. Ito po yung hapunan namin ngayon, guys. Kaya diet din palagsa. Kaya, takpan ko muna, guys. Hintayin ko muna matuyo ang tubig. Kaya masarap pag ano, yung medyo matutong. Kaya, yun, guys. Yun na palay. Hello guys, luto na po yung pagkain namin guys. So ito yung hapunan namin guys. Kay diet kami ngayon. Kaya umpisa na tayo. Umpisa na yung kain. English Ha? ang English taro. Taro. English niya. Sarap. Sarap ito. Kaysa Mainit guys, mainit. Sarap talaga guys. Manyapunta ninyo. Manyapunta ninyong mga Bisaya. Diha, mukaon ba mani? Lami kayo niya eh. Labi na naiuna sa ginamos. Kaso lang, dito against the elite. Ayan. Ayan guys, kuha. Huwag mo ikot ha. Mag-umpisa na akong kaon. Kalami. sa Bisaya, Lutya, sa Mindanao, Garland. Namin butig. Kaplan. Masanit na kayo sa Bilanggo. Masamit itong gabi. Itong katamis laya. Kanan ba naman? Tamis na kayang gabi ko. Ano yung pag may ginamos, oh? Sausaw na ginamos? Bago lang gikaut ba? Bagong tinaut. Na. Mamintay ginamos. Na. Init. Pagka-pobre, di mo mukha na yun ako kahit rich kid man, wag mo, rich kid. Dato man mo, man pagka na mo pobre. Huwag bangal kong ilong ha. Ano pa siya? Busog. May kumuha. Ako. Pag ang buwad. Ganyan ng buwan. May nagagaging buwan din. Dami na ba itong buwala na, no? Mapinitas ba?
Kaya lamig buhat ng gikan si Bugod. Kaya lamig. Titi mahal. Hmm? Titi. Init. Titi ba? Ito. Tihi. Oh. Kailan ko na. Kalimutan. Kasi pamana. Nang sulog botilya agad. Kasi pamana ka. Buhi ka. Buhi na ang ang tanan. Kaya meron ng full sa tuyong. Di ba yan? Ano ba? Siguro. Tuyong. Di ba makalanag na? Hindi. Kulanag mo. Tuyong? Lambi na. Parang bagbahag sa dagat. Makaon ba? Ha? Bagbahag. Hindi. Kaon. Tubig naman na. Hmm? Tubig naman na. Murang mo nagbitin. Wala, ito tubig na ito. Kanang pwede, Yung alcohol mo putol na. pwede naman, hindi na maak. Hindi. Kapakan. Parang plastic. At mamaya mong kadlukan sa una. Nagdok mo. Murang bitin. Kanang bulbog nga, kailan bulbog? Bubog. Lami mo na. Kaon na. Ito. Ay, bisa ko. Kaon naman ng hilaw. Oh, ito ng puti. Yung pula. Bisa ko na naman. Magahin ng bisa ko. Yung bulat yun. Murang mo nagkuhan. Mahal ka ng bat. Sa una, nagat na malipay mo na ng mungkog bat, kakagbat. Ayun po. Umaya ka. Lakas taas. Hmm? Naglako-lakas taas. Diba? Ayun. Tapos na natin din. Yan, hinagin mo siya. Namiyaga, sa una ba? Kailag pao mahal? Ayun. Ha? Kaya. Pagkaon? Ano na ba? Mga na yung specialty sa ano? Diba? Mga pinangahan. Pao. Sakto naman na. Saan Sakto yung, naman ang gitang kibalong. saan yung mahal na specialty sa inyo? Tanda naman ito. Hindi yung pinakasikat ba? Wala. Specialty. Anong klaseng specialty?
Tulad dito, ang specialty dito kay Chicharon. Oh, kabalo ka lang. Kalamay. Oo nga pala. Chances doon. Alamay pala. Pao. Okay, pao. Pao. Tatlo na. Kung bibingin kayo, lamay kaya. Diba? Bingka. Pure ba? Pure yung pilit. Hindi Wala. man napilig ko yung ikaw eh. Pure nga. Pure nga bigas. Oo, pero yung ka napilit, di na. Diba, bingkag ka. Tapos yung bingka nga pinalutaw. Hindi giyagi o kayo. Ipalutaw lang siya. Nanay may kulay Bingka. ugo. Galingon na, ihumol mo kung na galingon. Iho mo sa tuno. Tuno. Na galingon. Ang ang tuba. Ano na? Tuba. Sa doon na. Paayos sa. Tapos yung si Kwate sa dito tag Cebu ba, itong nagpunta tag Carbon, yung Putumaya, si Kwate, lamaya. Ang nakanindot mo sa Cebu kay Kuan. Ang ilang munggos, 10 pesos. Munggos tinunuan, sarap. Tapos ang kanon, makapalit kag Kuan. 8. Ay, yung puso. Sa puso. Ano Wala ka buok. pansit. Pansit, Nabana na. 5. 5 pesos lang, lumiya. Ay, tapos, kay 30, mabusog naman ka? So, guna kayo. Dire. Utan pa lang, 30 na. Gulay lang. Pancake, hindi. Gulay. 5 pesos lang ang pansit nito. Yes. 5. Pwede 5. Kung palit ka, tulo ka. Hindi, 5. Naka, busog ka na kaya ano. 5 na ka. Pusok. Di ba? Hindi, palit lang kag puso 5 ka buok na. Balik 5 ginamos. Humbag mata. Habit na mahulog grasa. 2 na lang. Nagmagod. Maraming lang tanong. Ha? Maraming tanong. Kita mo lang sa Facebook, nag-post sila, nag-count sila. Lamig kaya guys, busog. Ano siya? Hindi na naman mahurot. Ugma na po ni pamahaw. 50 pesos. 1 kilo. Tulad na. Wala sudan.
Yung tama, ha? Di ba, ano yan? Pag anong oras ka uminom, ganun din pinapakasan? Hindi. Pwede. Parang yung mga problema. Hindi ko uminom. Hey guys, tapos na po guys. Busog na po ako. Kaya ito, may dalawa pa para bukas po na almusal. Parisa ng kape. Kaya, solve na yung hapunan namin guys. Halagang 50 pesos. Pero sa probinsya, bugwal ka lang doon. Wala na. Punta ka lang sa Tugkaran. Mangout ka lang. Wala na. Ulams na. Kasi dito guys, sa Manila, lahat na lang binibili. Grabe. Lalo na ngayon, lockdown. Ako ba? Kaya busog na guys. Kaya ngayon guys, magligpit muna ako guys. Kaya babay muna. Ligpit ko muna yung pinagkainan ko. Kaya mag-upload pa ako video. Kaya, bye guys! Thank you! Salamat sa pagpanuno. Salamat sa panunood guys. Bye! Welcome to my channel. Welcome back. Ayan ba yan? Tawag ito. Salamat sa panonood. See you in the next vlog guys. Love you all. I love you. Bye.